Sir, pwede po bang i-update natin yung mga taga Ilocos Norte at the same time yung mga nearby provinces po kung saan na po matatagpuan ang inyong office para may promote din natin kung saan po sila pupunta, sir? Okay. So, bali si BB Sweets Company po, as of the moment, we have almost 18 branches na po dito sa Ilocos Norte at talagang patuloy po na yung ginagawang hakbang ng company para at least po mas makilala pa po si BB Sweets po dahil alam natin na ang produktong Ilocano po, ay yung mga may-ari po nito ay sa pure-blooded Ilocano po sila. So talagang gusto nilang may promote yung galing ng mga Ilocano. So yung office po, yung main office po natin ay matatagpuan po sa MSG Del Pilar Street, Barangay 13, Lawag City po, beside Macau Imperial, along Bacara Road, Lawag City po. Bale, yan po yung main branch po namin. Opo, bale sa commissary area naman po namin dito sa Barangay Kabungaan. In fact, ginagawa na po, pinapalaki na po yung ating commissary po sa ngayon. So talagang napaka-blessed po ni BB Sweets at alam namin yung purpose po ay ito ibigay po ng ating Panginoon. Pasasalamat mo po sa lahat ng mga tumatangkilik po ng ating mga produkto and of course yung pagmamahal nila sa Baby Sweet, sir. Maraming salamat po unang-una sa ating Panginoon, may kapal. So kayo po ang ating Panginoon ang siyang nagbigay ng ganitong biyaya po. Hindi lang po para sa akin, hindi lang po para sa partner ko, hindi lang po dito sa company, bagos sa mga nagtatrabaho po para sa amin. And of course, pangalawa po, yung mga customers po namin at patuloy na pagtangkilik po sa aming produkto na talagang sila po yung aming inspirasyon. Dahil syempre hindi naman po kami lalaki kung hindi dahil po sa kanila. And of course, yung mga kaibigan, at talaga yung mga tao po sa likod nitong matagumpay po na negosyong ito and of course itong event na ito. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta po sa amin. Sir, lastly, ano po yung masasabi ninyo dahil sabi po nila na ang Baby Sweet daw po ang talk of the town pagdating sa different kinds of cakes, sir? Anyway, it's an overwhelming po na talagang marinig yung mga ganyang mga sinasabi ng ating mga kapwa Ilocano. Well, thank you so much po. Dahil alam natin, simula nung nag-upisa tayo, talagang pinopromote natin yung tinatawag na kalidad. Kalidad na cakes. Hanggang ngayon po, yun pa rin po yung pinopromote natin. Kaya ngayon, yun yung kumbaga tumatatak sa mga Ilocano na bumibili po ng ating produkto. Sir, saan nyo daw kinukuha yung tamang-tamang lasa dahil sabi nila hindi oversweet. So, saan po ninyo hinuhugot or ano po yung mga ingredients? Yung perfect ingredients, ang sila sabi nila is yung pagmamahal talaga. Actually, yun yung pagmamahal, dedikasyon. Yun kasi yun talaga yung passion. Kasi kung mahal mo yung ginagawa mo talaga, kahit na hindi ito yung kumbaga tinapos mong kurso. Sabi nga nila, yung pagmamahal sa trabaho, yun naman talaga yung pinakaimportante. Kahit na napapagod ka, kahit na ang dami mga ginagawa, but still at the end of the day, talagang nabibigay yung quality ng ating produkto. Anyway, yung secret ingredients po talaga doon is yung pagmamahal sa trabaho. Kasi wala makakapantay po doon eh. Kasi kahit na gaano ka kagaling, kahit gaano pa kasarap yung ginagawa, pero wala namang bumibili. So, andun lahat kasi yung formula para at least maibigay yung napakasarap na cakes, yung tamang timpla ng ating produkto. Andun lahat po, yung formula po. Yung pagmamahal, of course yung dedikasyon, of course yung passion. Yun yung secret ingredients.